And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Parang walang direksyon ang buhay ko pag nawala si Mama. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Lee. Nandito ako sa Saudi Arabia, working in a prestigious Saudi company as an accountant. This is my secret file. Dati iniisip ko, madali lang ang buhay dahil nandiyan ang mga magulang natin. Sa totoo lang, mama's boy ako. Kasi naman, mula nang nag-aaral ako, kahit hiwalay na sila ng papa ko, kaya tinaguyod kami ni Mama para makatapos. At sa awa ng Diyos, ayun, naging accountant ako. I've been working abroad for more than 10 years na. And yearly, nagbabakasyon ako para makasama si Mama. Mayakap at maipag-shopping man lang. Siyempre para makita ko rin ang papa ko kahit magkaiba na sila ng bahay. Yun lang talaga ang dahilan ng pagbabakasyon ko. Sobrang mahal na mahal ko si Mama. Napakiramdam ko, hindi ako mabubuhay kung wala si Mama. Na parang walang direksyon ang buhay ko pag wala si Mama. Tubong Mindanao kami, DJ Rocky. Kaya naman every vacation ko, diretso na ako ng Mindanao. At kahit long flight from Saudi, ayos lang. December 2019. Napagdesisyonan kong magbakasyon. At sinabi ko noon na baka hindi na ako bumalik ng Saudi. Sobrang saya ang bakasyon na yon dahil nakasama ko lahat ng mga mahal ko sa buhay. Lalo na si Mama, na unti-unti kong napapansin ang panghihina. Siguro dahil matanda na ang mama ko. Marami ng sakit na nararamdaman. Minsan nga, nabanggit niya sa akin, hindi na raw siya magtatagal. Nakakagulat na ganoon ang banat ng pinakamamahal kong mama. Para akong nadurog. Pero sabi ko sa mama ko ng pabiro, ano ka ba ma? Matagal ka pa sa mundo. Pero tago kong pinunasan ng mga luha sa mga mata ko. Para hindi makita ng mama ko na naiyak ako sa sinabi niya. Napakabilis ng panahon. After ko mag-celebrate ng birthday ko, Feb 15, 2020, bumalik ako ng Maynila para ayusin ang ibang dokumento ko. At bilin ng mama ko, bumalik ako agad. Feb 27, 2020. Alas 11 ng gabi. Nakatanggap ako ng tawag mula sa ate ko. At ang sabi, si Mama ay isinugod sa ospital dahil natumba raw sa banyo. Ang mas malala pa nito, hanggang sa mga oras na yun, hindi pa nagkakamalay ang mama ko. Sobrang kinabahan na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. So dali-dali ako nag-book ng ticket back to province. But unfortunately, the only available is Feb 29, 2020. Leap year. The first flight on that day.
Nung nasa airport na ako, ang daming pumapasok sa utak ko. Lalo pa yung joke ng mama ko na hindi na siya magtatagal. Dahil sa kasalukuyan, wala pa ring malay si mama. Comatose. So lumapag ang airplane sa Davao around 6 a.m. And I have to travel 5 to 6 hours papunta dun sa probinsya namin. I took the fastest trip. Ang sabi ng ate ko, mga kamag-anak ko, only a miracle can save my mom. That time, I'm losing my faith. Ayokong isipin pero mukhang totoo na nga ang sinabi ng mama ko. Habang bumabiyahe, wala akong ibang ginawa kundi umiyak. And before I reached the hospital, daming tawag, ang daming text. At doon na ako napahagulgol. Dahil alam ko na ang nangyari. Kahit hindi ko pa sinagot yung mga tawag nila. Ang binasa ko lang yung text message ni ate. Nangyari na yung kinatatakutan ko. Wala na ang mama ko. Tuluyan ng pumanaw ang pinakamamahal kong ina. Na hindi ko man lang inabutan. Hindi man lang ako nakapagpaalam ng maayos. Na mahahaplos pa niya ako. Wala na siya. Gusto kong sumigaw, pero hindi ko magawa. Because that time, natutulog ang lahat ng tao sa van. So sabi ng ate, wag na raw akong dumaan sa ospital. Diretso na ako sa bahay. Dahil naiuwi na nila ang labi ng mama. At pagdating ko sa bahay, ang dami-daming tao. Lahat ng kamag-anak ko, kapitbahay. Pakiramdam ko buong barangay nasa bahay. Kung sa totoo lang, sobrang bait ng mama ko. Lahat saludo sa kabaitan ng mama ko. Kaya ang dami nagmamahal sa kanya. Pagpasok ko kung saan nakaburo lang mama, andun ang papa ko. Nadali-dali akong niyakap ng mahigpit. Habang humahagulgol. Hindi ko kayang tingnan si mama. Halos mawalan ako ng malay sa mga oras na yun. At ang sabi ni papa, magpakatatag daw ako. Dahil ganun daw talagang buhay. Una-una lang. Mga 30 minutes to 1 hour ang yakap ko sa papa ko. Hindi ko kaya. At para bang ayaw ko nang mabuhay sa mga oras na yun. At sa pagkakataong yun, tinapangan ko. Tiningnan ko ang malamig na bangkay ng mama ko. Humalik ako sa kanyang noo. Tanda ng pamamaalam. At mas lalong nag-sink in sa akin ang lahat. Wala na nga si mama. Kinabukasan, March 1. Hindi ko sinayang ang oras na yun para makasama at makatabi ko si mama. Binantayan ko siya. Ang dami pa ring tao ang sumama sa paghatid kay mama sa kanyang resting place. Wala na akong ibang masabi nun, kundi paalam na sa pinakamamahal kong ina. Mahal na mahal kita, mama ko. At yun lang yung palaging lumalabas sa bibig ko. Pagbalik namin sa bahay, mas ramdam ko yung lungkot. Yung pangungulila ng isang anak sa mama niya. Mas doble pa ang iniyak ko sa paglipas ng mga araw. Akala ko naiyak ko na ang lahat. Pero hindi pa pala. Minsan gumigising ako sa kalagitnaan ng gabi. Hinihiling ko na sana magpakita
o magparamdam man lang ang mama ko. Hanggang sa makakatulog ako uli. Yakap yung huling kumot ng mama ko nung nasa ospital pa siya. Aneurysm. Aneurysm ang cause of death ng mama ko. Kaya comatose siya agad. At ang sabi ng doktor, 1 out of 10 ang nakakasurvive through operation. Pero dahil sobrang matanda na rin si mama, nag-decide na ang buong pamilya na hindi na siya paoperahan. Because 25/100 ang chance na kung sakali, maoperahan siya. Yun lang. Sobrang sakit, DJ Rocky. Sabi ko nga sa sarili ko, paano na ako pag wala si mama? Ano nang magiging direksyon ng buhay ko? March 12, 2020. Nag-decide ako na bumalik sa Manila with no plans at all. And I told myself, di na ako babalik abroad. So nagstay ako sa kuya ko sa Manila until June 2020. At sa panahong yun, wala pa rin akong maisip na gawin sa buhay ko. Nagtatampo nga ako sa mga ate kuya ko. Pakiramdam ko ang bilis sila makamove on sa pagkawala ni mama. So July 2020, nagpaalam ako sa kuya ko na umalis na sa kanila. Nanatili ako sa Quezon City sa mga kaibigan ko. Araw-gabi naglalasing ako. Ayoko nang mabuhay. Naglustay ako ng pera, libre doon, libre dito, bili doon, bili dito, kain doon. Kasama ng mga kaibigan ko. Umabot na ako sa puntong wala na akong pakialam sa lahat. At ready na akong mawala sa mundo. Dumaan pa ang ilang buwan. Patuloy ko pa rin tinatanong ang Diyos sa pagkawala ng mama ko. Patuloy pa rin ako sa pag-iyak. Patuloy pa rin ako sa pangungulila. Then December 2020, nasa QC pa rin ako with friends. Paubos na ang pera ko. At dumating yung puntong wala na talaga akong pera. Naisanla ko na ang halahas ko at mga phones ko. Christmas and New Year, biglang may bumagabag sa akin. Mga gabing hindi ako makatulog dahil parang may nagtatanong sa akin na, anong nangyari sa'yo? Ito ba yung gusto mong mangyari sa buhay mo? Parang nababaliw na ata ako. Nararamdaman ko lahat ng umiikot sa utak ko. Mga tanong ng mama ko yun. Na parang sinasabi niya na huwag kong sayangin ang buhay ko. Na mas malayo pa ang mararating ko dahil maganda naman ang professional career ko. Ibalik ko yung dating ako. Feb 2021. Birthday ko na uli. 1 taon mula nang mawala si mama. Andun ko palang napagtanto na ayusin uli ang buhay ko. July 2021, nakabalik ako sa abroad. Nakasama ang mga dati kong kaibigan, katrabaho at sa awa ng Diyos. Nanunumbalik na ang dating ako. And planning a bigger picture ahead of me. DJ Rocky, alam ko sa ating lahat, pag-usaping magulang, lalo na ang nanay, kahit sino, nagiging mahina. At isa ako sa sobrang nawalan na ng gana pang mabuhay. Dahil mama ko ang buhay ko. Pero alam ko na ngayon na nasa mabuting lugar na si mama. Nasa langit na siya. Binabantayan ako. At kaya niya inayos ang buhay ko ngayon dito sa Saudi. Naisip ko na rin na wag nang bumalik pa ng Pilipinas. Dahil hanggang ngayon ay nagtatampo pa rin ako sa mga kapatid ko. Well, maraming salamat sa pagbabasa ng sulat ko, DJ Rocky. Naway patnubayan tayong lahat ng dakilang lumikha at sana'y maging gabay itong sulat ko
sa lahat ng mga taong merong matinding pinagdaraanan sa buhay. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng isa pang araw na walang magandang purpose. Laging meron. Ayusin natin lahat sa buhay natin at pasalamatan ang makapangyarihang Ama. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Lee at ito ang aking secret vow.